저는 지금 이거 저희 숙모, 캐나다에 사시는 숙모가 지금 필리핀에 오셔가지고 파티를 한다고 초대받았습니다. 그래서 지금 이곳에 왔습니다. 하이. Hey, how are you? I'm good. 배고파. 밥 먹어야지. Here? Sit here? 레천이 레천. 먹어줘야 되나? 어떻게 해야 되나? 맛있게 공짜 밥을 먹도록 할게요. 공짜 너무 좋아해. Yes, my favorite. 훔바. 제가 좋아하는 겁니다. 족발. Mahuli naman eh. Di, uy. Asa mo panghuli, uy? Kuya, wala pa kasi. Wala pa kasi try sa kimchi kuya. Asa? Kimchi? Asa mo gulap? Malina? Hindi mo ka ni Hongkong. Okay, pangubay na mo kahon na ito. Lagi, nabugay. You want vinegar? Wala, coconut vinegar. Or lechon? Ayaw sa gibilig, di mag-live pa kung mag-to. Asa mo sa gabi? Maninda ka? Manis na ito. It's good. This one is from here. The place at the back. The lechon place at the back. Ate, dato na ako si Frankie? Owner of Yankees Barbecue. Pwede na dato diri? Ay, okay na sila nga magdako ni Frankie? Okay na sa iro, Santi. Okay na sa Santi, dami iro. Lagi, butan na sa kaya ako daton ni Kanakuan. Kaya tawagan ni Mura sa jaguan? Mura sa laksa ba? gamay na siya kanang Mura sa laksa daw? kuan na taste. Kuhan lang. Na siya Wala siya coconut mong kuhan mo na kalahin. okay, ang laksa tayo. Red pepper powder, no? Nasa ikuhan. They want to say Frankie, I will get Frankie. Okay na rin sana. Sa una na, hulog man siya. Ay, sa una na, may Korean na taga-bakayan. Pupunta sa dili sa Talangban. Siya may wala na yung deliver. Rain or shine lagi. Pero may uli na siya. Grabe nito, lagi market ba? Rain or shine. Ano mo deliver? Member sa dumaan ng kuan. Member man ang deliver po nung. Kana mga grab, kana mga maxi. Register. Kung mga business ko ano nung pa-register mo. Wala kayo business niya. So kaya ka mo din, cupcake man nila ha. Wala katan niya. Cherry? Ang lusa. Uy, tinaadlaw na yung mga order nito. Cupcake sa niya ha. Cupcake. Nakuha niya pinunta lang eh. Kasi na yung mga meeting din ha. Grabe, maximum one. Pagi.
Yeah. So how they like to come bully? Oh, you were not there, right? When they had the one night. Yeah, one night. How was it? It was good. Very good. It's just okay. It's Yeah. fine just for one night for it. Just keep. Patagalin mo yung kamay sa suso. Huwag mo sa baso. Kaya, ang manginginom, huwag mo nang patagalin yung kamay sa suso. Ay, yung baso sa suso. Huwag mo sa baso. Kung susunod ko gagawin, pero kailangan mo. Yes. Okay, hindi mo. Sabihin mo kung hindi niya. Yun ang delikado ko sa akin. Kasi hindi mo na po na serious kasi dito eh. Ito. Kasi gusto ko ba naman yung hotel para hopefully. Talaga. Naisip ko na lahat. Only Kakao or McDonald's or Jollibee. At ang only correct, being okay. Ginamit sa akin. Kung yung naisip ko, So I'm not going to eat unless Kakao or Jollibee. Parang, kaya kung sinabi mo, parang nakasipin niya. kaya sinasabi mo, mas elevated. Mas elevated talaga. Magpatuloy sabi mo gano'n. Yun na. Yun ko na lang si Salman. Pero i-avoid na natin yung pero lahat ng ginagawa yung Minsan kasi pag ano eh, pag yung aso, takol ng takol, kaya mo na lang, mapapagod din. correct. Isa ka pula sa buwan. Gusto mo kulang ng tubig sa kakain. So, kaya realize dahil ano naman may unnecessary. Oo, guys, yung bagay. Ito yung mga wala ng kakain. See, tomorrow? Kyle. May tama yan. So, nagpapalot ko naman may sincere. I-respect ko na. Nakikita niya. Yes, i-stress na naman. Ako yung tatay. Secret example yung kasi kung nakikita, nakikita eh. Ito yung magaganda na, bakit sabihin mo na. Pag pinagsabihan namin ito, kikinig mo. Hindi siya sumasagot. Kasi kami na po, sinabi niya mali. Ako yung What? Thirsty? Yeah, but you don't want that. Okay, we have Coke in house. You wanna go home? Water also we have. You wanna go home? I don't know. You can go home. It's thirsty. You want to drink water? Not more water. No, it's still hot. I didn't put it inside the refrigerator yet because I
Just go home. Say bye to them. And where's your chessboard? So, get your chessboard. The mountains is 14 too. Yeah. Yes, Shy. You're going okay? Yeah, okay. Yeah, well, thank you for coming in. Yeah, thank you. Okay, bye-bye. Have a good evening. Good luck with your business. It's good. Oh, kanang. Pagdiray ko ba mag-business? Yeah. Thank you. Thank you.